Hi guys! Welcome back to my channel. So today's vlog, hindi na muna tayo mag-makeup. At hindi na muna ako magre-record ng mukha ko for my intro. Wala pa kasi akong ligo. So voice over muna tayo. So as I said, hindi na muna tayo mag-makeup dahil ang vlog for today is DIY cake. So bukas kasi birthday ng baby ko. Medyo pricey kasi yung cake. So para makatipid, naisipan ko mag-bake ng cake for the affordable ingredients. So if you want to know how we made this delicious cake, just be with me till the end of this video. So let's do this! So guys, ang first ingredient po natin is presto cream na cookies. So kung medyo mapera kayo, pwede namang Oreo or cream also. Syempre, mas gusto natin ang affordable price. So 15 pesos lang po yung ganitong pack. So first po, paghiwalayan po natin yung cookies sa fillings po or yung sa palaman niya. So syempre, naganda muna ako ng plastic para po dyan ilagay yung cookies. And syempre, unang-una dapat po is malinis po yung mga kamay po natin. Ayan. So, walang bahid ng karumihan. So, ayun. Simulan natin ulit. So, paghiwalay natin yung cookies sa OMG, ang tigas naman. Ayun, nadurog na siya. Sobrang tigas. So, yun. Paghiwalay natin yung fillings sa cookies. So, continuous lang hanggang sa maubos na natin lahat ng cookies at fillings na paghiwalayin. So guys, itatransfer po natin yung cookies po na nilagyan natin sa plastic kasi hindi po kinaya ng plastic, nabutas po siya. So yan, nalagyan natin sa mahiwagang baul. Kinalkal ko pa yan sa baul ng aking lola. So yun, nalagyan na po natin siya lahat dyan and then simulan na po natin siyang dikdikin. So yun guys, ang ginamit kong pandikdik is tumbler lang po siya na binalito ko ng plastic. So kahit anong pandikdik po, basta madikdik lang siya. Ganda, durug-durug lang talaga siya sa loob. Ayan. So, yan. So guys, ito na po yung dinikdik natin na cookies ng Presto. Ang next na po natin gagawin is ilalagay na po natin siya dito sa lalagyan na to. Haluan na po natin siya ng second ingredient po natin na angel creme densada. Ayan po. So combination na po siya ng cream and then condensada. That's why creme densada. So angel creme densada po is worth nasa 51 lang po siya. So, napaka-affordable po. So, yun guys. Dahil wala po akong mixer, ang ginawa ko po is pinagdikit ko lang po yung dalawang tinidor. Then, ginamit ako ng rubber band. So, pwede pong magkatalikod sila or magkaharap. Pero, kayo po, bahala. Kayo pong bahala kung ano po yung discarte nyo. Basta, ito yung discarte ko. So, let's do this. So, pag ilalagay po natin si angel creme densada, wala po siyang sukat kung gaano po karami yung ilalagay nyo sa kanya. Basta tansyahin nyo lang po. Basta maging malapot lang po siya. So, kung hindi naman po kayo mahilig sa matamis, dahil matamis na po yung cookies natin and then yung creme densada natin, pwede po siyang haluan ng water. So, next procedure po natin guys is itatransfer na muna natin siya sa Tupperware na to na nilagyan ko po ng mantika po yung bawat gilid or pwede rin po yung dairy cream.
isasalang na po natin siya. So dahil wala tayong microwave oven, i-steam lang po natin siya. So guys, after 45 minutes, tingnan natin kung luto na siya. So kailangan natin gumamit ng stick para itusok po sa pinakagitna. And then, yun, luto na nga. So guys, ito po yung fillings or palaman po ng presso cream na hiniwalay natin kanina. And then, hinalawan ko rin po siya ng angel creme densada. So, dahil konti lang po siya, dinagdagan ko pa po siya ng Goya na chocolate. Pwede pong yung milk or yung chocolate. So yun guys, makikita nyo, dalawa na po siya. Yung nasa baba po yung una natin na ginawa. And then yung sa pangalawa pa na nasa taas, hinaluan ko na po siya ng egg. So para po mas lumobo siya. So sa una ko po kasing ginawa, hindi ko siya nalagyan ng egg. So guys, natunaw na po natin yung palaman or yung fillings po ng cookies. And then yung hinaluan din po natin siya ng Goya. So ayan po, dumami na siya. So kailangan ganyan po siya kalapot. Next natin guys, lalagyan po muna natin ng chocolate or palaman tong pinakagitna bago po natin ilagay yung cake po sa taas, pangalawang cake. So yun guys, tapos na natin ilagay ng fillings yung unang cake natin. Then next po is lalagay na po natin yung pangalawang cake. So ang gagawin po natin is babalik rin lang po natin siya para sa pinakata po natin is flat po siya and then mas maganda po tignan. So kailangan po pantay lang po yung pagkakalagay. Ayan. So yun po. Next na natin gagawin is coat na po natin yung pinaka buong cake po natin ng chocolate. Next po, magde-design na po tayo sa cake natin. Guys, nalagay na po natin siya sa chiller. So, sa mapapansin nyo, wala talagang laman yung ref namin. Binubuksan lang yan pag may okasyon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ipan mo na, ipan. Wow!